Good morning guys, and magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to guys, babalik na pala ako sa trabaho dahil tinawagan ako ng manager ko sa casino na pabalikin daw yung maintenance ngayong araw na to. So gumawa ko ng video guys. Wala si Ima dito ngayon dahil work at home siya. So ngayong araw na to guys, maglalakad tayo papunta sa pinagtatrabahuan ko, okay? So ayan, naglalakad na tayo papuntang casino sa pinagtatrabahuan ko. Kung naalala nyo dati guys, sa last video ko, lalakarin ko lang yung casino for 15 minutes or 20 minutes. Depende kung gaano ako maglakad, gaano kabilis ako maglakad. So ayun guys, papakita ko sa inyo yung daan papunta doon.
So ayun guys, samahan nyo lang ako. First day ko ngayon talaga, and mostly almost 3 months. Almost 3 months din na walang trabaho guys, nasa bahay lang. Kaya nag-umpisa ako sa YouTube dahil sa lockdown. Dahil walang trabaho, kaya gumagawa ko ng mga videos. Kasi nga sabi nila, subukan mo. So yun, sinubukan ko gumawa ng video kasama si Ima. Kaya pagpatuloy ko na lang din ngayon. Makikita nyo pala sa likod ko yung building na to guys, IKEA yan, mga furniture. Bibinta sila ng mga furniture. So ayan, tatawid na tayo. So ayan guys, malapit na tayo. In 1 minute, dito na ako sa casino. So ayun guys, kararating ko lang. Halapitan natin ng konti. So ayan, live entertainment, restaurant, bar, snacks, lounge. So ito yung mga games nila dito guys, oh. Jackpots, roulette, blackjack, poker, free entry. Libre yung ano, pagpasok, walang bayad. So ayan guys. So ito yung pinakatapat ng casino guys. So ayun guys. Dito na ako sa ano, sa pinagtatrabahuan ko. Ayan. Mamaya papasok na ako kasi inantay ko lang si ano, si manager. Yung manager ng casino dadala ng susi. So ayun guys, sana masaya kayong napanood yung pinagtatrabahuan ko. So itanong ko mamaya pala kung allowed ba akong maggawa ng mga video sa loob, which is sabi nga ni Ima, bawal daw. Baka bawal kasi alam niyo naman yung casino, pira lahat sa loob. So tatanungin ko lang mamaya guys kung allowed ba akong kung allowed ba akong gagawa ng mga videos sa mga future vlogs namin, everyday life ko, kung ano yung mga trabaho ko sa casino. So tatanungin ko mamaya si yung manager ko kung allowed ba akong mag-video. Pero kung hindi, wala, no choice talaga tayo. So ayun guys, shoutout portion na tayo. Shoutout muna shoutout ko lahat yung mga subscriber natin, na mga loyal subscriber. Unang-una, Filipino-Hungarian family, Ate Jane, maraming salamat. Filipino-Czech family, Waray British Vlog, and Ninita Kimal. Shoutout kay Yancy DR Alpi, Rose and Jade Bowie, Queen Yasya Gamos. Shoutout din kay Heart of Filipina, Rachel Yalong, Haiti, Doris Vlog from Canada, and shoutout kay Blacklist Hunter. Shoutout kay Tony Brooks, Lito Candido, Renz Rubio, Tol, salamat. Arnolfo Hakom, Ivy Bayaban, ma'am, thank you. Aga Tobio, Tol, salamat. Segunda Katigbak, shout out sa iyo. Joseph Lacanilaw, Edgar Inova, Ate Roby Marcos, thank you. Bonnie Mansinlaw, Kuya John Karampatana, shout out kay Barbie Dreams, shout out kay Mario Fribaldo, shout out kay Tim McCoy, shout out kay Mike Risa Bacaro Kusip, Gaw, salamat. Shout out kay Cedric Kevin Nanini,
Shout out kay Siman the Fitful. Shout out kay Rab Katandihan. And shout out sa pinsan ko, sa lahat ng mga subscriber na hindi na-mention. Maraming salamat talaga. Just comment lang para ma-mention kayo sa susunod na video. Okay guys, we will always shout out you guys. And maraming salamat talaga sa panonood sa Filipino-British couple. Sana hindi kayo magsawang manood sa channel namin. At suportahan nyo po yung channel namin guys. And maraming salamat. And see you on our next video. Bye guys.